hanggang Hunyo 1. Si Julius de Samboron nagre-report live mula sa Davao City. Julius? Maayong gabi, Ma'am Rocky. Naging busy ang linggong ito para kay Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagdalo sa taunang AFAD Defense and Sporting Arms Show. Muli nitong binigyan diin ang pagpapakita ng senseridad ng kampo ng New People's Army tungo sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan. Itiniin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagnanais na makamit ng bansa ang tunay na kapayapaan at hindi kaguluhan. Sa kabila ng ginawang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at CPP-NPA-NDF, batid nito na dapat pa ding makita ang senseridad ng komunistang grupo at matigil na ang sunod-sunod na pag-atake na madalas ay nakakapagdulot ng epekto sa mga sibilyan, pulis at sundalo. Ako na una nagbigay ng ceasefire, tapos binastos nila, binaboy nila. Then they started to kill. Even wala pa yung expiration. Hindi na ako makahunting mag-isa. But I used to go to the mountains alone and even sleep there in my nipa hut. Muli ding siniguro ng Pangulo ang kaligtasan at kalayaan ni Joma Season sakaling naisin itong bumalik sa bansa. He will be free to walk around. Ay, may sakit na eh. Yan mo. Season is seriously sick. It's that rare... something to do with, not leukemia, but sa bone marrow. Parang gano'n na rin. Bilang Commander-in-Chief, kailangan din aniyang isipin ng Pangulo ang kapakanan ng mga tagapagtanggol ng ating bayan. Ma'am Rocky, nauna nang kinumpirma sa PTV News ni Presidential Advisor on the Peace Process Secretary Jesus Dureza na tuloy na sa Mayo 27 hanggang Hunyo 1 itong ikalimang round ng peace negotiation na gagawin po sa the Netherlands. Live mula dito sa Davao City para sa PTV News, Julius de Samboron. Maraming salamat sa iyo, Julius de Samboron. At sa ibang balita, nakahanda naman ang delegasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa kauna-unahang opisyal na pagbisita sa Russia sa susunod na linggo. Sa naturang pong pagbisita ay nakatakdang makipagpulong ang Pangulo kina Russian President Vladimir Putin at Prime Minister Dmitry Medvedev. Ang detalye ng report na ito mula kay Ria Fernandez. Mula Mayo 22 hanggang 26, nasa Russia si Pangulong Rodrigo Duterte para sa isang official visit. Unang beses ito ng Pangulo sa nasabing bansa bilang tugon sa paanyaya ni Russian President Vladimir Putin. Inaasahan na sa kanyang pagbisita, mas tatatag ang 40 taong ugnayang diplomatiko ng Pilipinas at Russia. The relations can be best described as cordial, albeit modest in scope and depth. Thus, we consider this visit as a landmark that will send a strong message of the Philippines' commitment to seek new partnerships and strengthen relations with non-traditional partners such as Russia. Hektik ang magiging schedule ng Pangulo. Kabilang dito ang pagdalo sa prestihiyosong Moscow State Institute of International Relations, kung saan magbibigay siya ng talumpati, laman ang isinusulong na independent foreign policy at ideya kaugnay ng kapayapaan at seguridad sa rehiyong Asia-Pasipiko. Pagdalo sa isang business forum kung saan target na makahikayat ng pamahalaan ng mga mamumuhunan at pagbisita sa Filipino community. Sa May 24, ang pulong ng Pangulo kasama si Prime Minister Dmitry Medvedev. Pero ang highlight ng biyahe ng Pangulo ay mangyayari sa May 25 kung saan magkakaroon ito ng expanded bilateral at personal meeting kasama si Russian President Vladimir Putin. Sa naturang mga okasyon, inaasahang maraming kasunduan ang lalagdahan ng dalawang pinuno. These agreements are those related to defense, security, legal assistance, trade and investment, peaceful use of nuclear energy and culture. Sa pulong, inaasahan ding matatalakay ng dalawang lider ang balak ng Pilipinas na bumili ng armas sa Russia. Para sa PTV News, Ria Fernandez. Samantala, tiniyak ni Pangulong Duterte na lalakas pang lalo ang ugnayan at pagtutulungan ng Pilipinas at China sa kabila ng issue sa West Philippine Sea. Sinabi ng Pangulo na sa kanilang pag-uusap ng leader ng China, iginit nito ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea base sa desisyon ng Arbitral Court. Muli, si Julius de Samboron sa detalye. Nananatiling
matatag ang relasyon ng Pilipinas at China. Ito ay sa kabila ng mainit na issue sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Kasabay nito, pinabulaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga pahayag ng kanyang mga kritiko na walang ginagawang hakbang ang pamahalaan sa isyong ito. Paglilinaw ng Pangulo na sa kanyang pagtungo at pakikipagpulong sa lider ng China, kanyang iginiit ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Batay na din sa inilabas na desisyon ng Arbitral Court. That is ours and we intend to drill oil there. Wala nang palaboy-laboy. If it's yours, well, that is your view, but my view is that I can drill the oil if there is some inside the bowels of the earth because it is ours. Sagot sa akin, well, we are friends. We do not want to quarrel with you. We want to maintain the present warm relationship. But if you force the issue, we'll go to war. Ano pa bang sabihin ko? Yun na yun. Pinag-awayan natin. Akin to. Sabi mo, iyo yan. Sabi ko, atin to, I've drilled the oil. Sabi mo, please do not do that. Because that is ours. That is according to you. But I have the arbitral, yes, but ours is territorial, yours is legal of recent memory. Gayunman, paglalahad ng China na ang pagmamayari sa disputed islands ay nakabatay sa kanilang kasaysayan. Mga Ming dynasty pa. But that's too far away. It's almost an alien to us to hear those words because we were never under Chinese jurisdiction. Well, if you force the issue, we'll be forced to tell you the truth. What is the truth? We will go to war. We will fight you. Nais din ng Pangulo na idaan ang usapin sa mapayapang pagresolba gaya ng pahayag ng China na hangad din nila ang pagkakaroon ng mapayapang rehiyon tungo sa kasaganahan. Marami daw kasing maaapektuhan kung matutuloy ang gera. Tanungin ninyo si Esperon, tanungin ninyo si Lorenzana. Wala nang sabi nila na you seek, so we seek the help of America, a concerted effort of all the member states of the United Nations. But they're willing to fight. Because if they're willing to fight, we are. But kung ako lang, why would I do that? It will result in a massacre. And it will just destroy everything. Ang unang sasabog dyan, yung Palawan. And I do not have the cruise missiles. I have the fast boats, maybe, the frigates. But that's about it. Sabi pa ng China, maaari namang pag-usapan ang arbitral ruling sa takdang oras at panahon. Bukod kasi sa Pilipinas, isa din sa claimant ng West Philippine Sea ang Vietnam. Sa kabilang banda, tatatag naman daw ang banana exports ng Pilipinas sa China at dagdag na infrastructure projects. Para sa PTV News, Julius de Samboron, Davao City. Binigyan din ngayon ng Malacanang na may 2 punto ang ating pakikipag-ugnayan sa China. Reaksyon ito ng palasyo sa pahayag ni Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na mani ipinahintulot ni Pangulong Duterte ang reklamasyon ng China sa West Philippine Sea. Niliwanag ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella na una sa posisyon ng Pangulo sa ating pakikipag-ugnayan sa China ay palaguin ang ating malusog na ekonomiya, kalakalan at pamumuhunan. At pangalaway tiyakin ang ating karapatan sa West Philippine Sea ay hindi makokompromiso. Ayon kay Abella, isang katiyakan ito lalo na ngayong mayroon ng bagong tatag na mekanismo ng bilateral consultation ang Pilipinas at China para sa mapayapang paglutas ng isyu sa West Philippine Sea. Sinabi ng kalihim na bilang pagdespeto sa Senior Associate Justice, nais nating ipaalala na ang reklamasyon ng China sa isla sa West Philippine Sea ay may ilang taon nang nangyayari. Idinagdag pa ni Abella na ang agawan ng teritoryo sa South China Sea ay hindi kabuuan ng ating relasyon sa China pero kinikilala natin ang magandang pagkakaibigan sa rehiyon. Samantala, niliwanag ng Pangulong Rodrigo Duterte na hindi sa kanya galing ang desisyon na tuluyan ng tanggihan ng $200 na financial aid mula sa European Union. Ayon po kay Pangulo, ito'y batay sa rekomendasyon mismo ni Finance Secretary Carlos Dominguez. Ipinaliwanag pa ng Pangulo na kapalit kasi ng naturang tulong ng EU ay dapat umanong i-promote ng Pilipinas ang human rights law at order sa bansa. Matatandaan po yung kinagalit ng Pangulong Duterte ang ginawang panghimasok ng EU sa mga panloob na usapin ng bansa at ang pagbatiko sa kampanya ng pamahalaan kontra illegal na droga. Tinupad naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang pangakong magkaroon ng direktang
pakikipag-ugnayan sa publiko. Ito po ay sa pamamagitan ng Public Service Program ng veteranang TV reporter na aming kasama ngayon na si Ms. Rocky Ignacio, na ipabot po ng Pangulo ang kanyang posisyon sa maraming mga mainit na usapin. Isa na po rito ang kanyang pagpapahayag ng tiwala kina retired General Roy Cimatu na itinalaga niya sa DNR at Senator Alan Peter Cayetano bilang kalihim naman ng Department of Foreign Affairs. Sa naturan din pong programa, pinawi ng Pangulo ang pangamba ng publiko kaugnay ng mga pambobomba sa Quiapo at tiniyak po ng Pangulo na hindi ito kagagawa ng ISIS. Binigyan din pa ng Pangulo ang paninindigan ng kanyang administrasyon na makipag-ugnayan sa mga kapitbansa. Ito'y para sa kaunlad ng Pilipinas at matiyak ang katatagang pampolitika sa rehiyon. Bilang ng mga motoristang lumabag sa Anti-Distracted Driving Act, umabot na sa 300. Yan at marami pang mga balita sa pagbabalik ng PTV. Programang ito ay hatid sa inyo ng GSIS, maaasahan ng Lingkod Bayan. Ang maaksyong mundo ng mga Pinoy na pulis sa Amerika. Go Undercover kasama si Ben Tulfo. Pinoy US Cops Ride Along. Sabado, alas 7:30 ng gabi. Ang maagang pagreretiro ni AFP Chief of Staff Eduardo Año ay pagbibigay daan para sa maayos na pagsasali ng tungkulin bilang kalihim ng Department of Interior and Local Government. Ipinahayag ito ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella kasunod ng pagtatalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Año sa kanyang gabinete. Gayunman, hindi ipinahayag ni Abella kung sino ang papalit sa pwesto ni General Año bilang punong Estado Mayor ng Hukbong Sandatahan. Sinabi ni Abella na magsusumiti pa ng talaan ng mga nominado ang AFP Board of Generals kay Pangulong Duterte. Kaugnay ng balitang yan, plano naman ni AFP Chief of Staff General Eduardo Año na rebisahin ang kampanya kontra ilegal na droga ng pambansang pulisya. Ito po ay sa oras na manungkulan siya bilang bagong kalihim ng DILG. May report mula kay Eunice Monte. Sa halip na October 26 sa kanyang compulsory retirement, mapapaaga ang pagre-retiro ni AFP Chief of Staff General Eduardo Año sa June 2. Matapos ang pagkakatalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanya bilang susunod na kalihim ng Department of Interior and Local Government o DILG. Ayon mismo kay Año sa kanyang pagupo bilang kalihim, kanyang re-rebisahin ang kampanya ng pulis laban sa iligal na droga. What we will do is really focused on the drug syndicates that supply these drugs to the communities. Kailangan kasi dyan talagang yung source mismo ang talagang ating parang sa insurgency din, di ba? Yung mga root causes yung na-address natin.
Aniya, ito ay upang maiangat ang moral ng PNP na nakakaranas ng kamalian ng ilang mga setbacks sa gyera kontra droga. Mahalaga aniya na targetin muna ang mga mismong ulo ng sindikato at ang mga big-time suppliers maliban sa mga maliliit na street pushers upang mas maging epektibo ang kampanya laban sa iligal na droga. Pagtutulungan namin yan. It's really a team effort. I don't have the single formula or solution, but I can help how we can find the best formula or recipe. Nilinaw naman ni Anyo na ang PIDEA pa rin ang mananatiling lead agency sa war on drugs ng Pangulo, habang PNP naman ang gaganap ng supporting role. Para sa PTV News, Eunice Samante. Samantala, muling na nagumpay ang anti-drug campaign ng Administrasyong Duterte. Ito matapos sa makumpiska ng mga otoridad ang may 12,000 pisong halaga ng shabu sa bypass operation sa Butuan City. Ang operasyon ay nagre-resulta rin ng pagkakapatay sa isang big-time drug pusher ng makipagbarilan ito sa mga polis. Nakilala ang suspect na si Reynaldo Labares Abordo alias Opaw. Naaresto naman ang dalawang kasama ni Abordo na sina Johnny Villagonza Kalawigan at Rene Boy Guno na kapwa nasugatan sa labanan at isinugod sa ospital. Kasama sa bypass operation ay isang miyembro ng media, isang kinatawan ng Department of Justice at mga opisyal ng barangay. Tiniyak ng Department of Education na maipapaalam sa mga magulang ang ukol sa ipatutupad na random drug testing sa mga paaralan. Ayon kay Education Secretary Leonor Briones, walang dapat ipag-alala ang mga magulang lalo na alam ng mga ito na hindi naman gumagamit na illegal na droga ang kanilang mga anak. Siniguro rin ni Briones na gagawing pribado ang pagsalang sa drug test ng mga estudyante at hindi rin isa sa publiko ang pangalan ng mga ito. Dagdag pa na kalihim, hindi lamang mga estudyante mula sa elementary at high school ang isasalang sa random drug test, kundi maging ang mga guro at DepEd personnel. Tiniyak ng pamahalaan na patuloy ang hakbang ng Administrasyon Duterte upang tuluyan ng masugpo ang problema sa iligal na droga sa bansa. Sa pinakabago pong datos ng law enforcement agencies mula ng ilusad, ang anti-drug campaign noong Hulyo 1 ng nakaraang taon hanggang Mayo 17 ngayong taon, umaabot na sa mahigit 58,000 ang sinagawang operasyon ng PNP, NBI, PIDEA at BOC. Nagresulta po ito ng pagkakaaresto ng nasa mahigit 74,000 drug personalities. Nasa halos 3,000 namang mga drug suspect ang namatay habang isinasagawa ang operasyon. Samantala po, patuloy naman ang paglilinis ng pambansang pulisya sa kanyang hanay o sa kanilang hanay. At batay sa PNP Internal Affairs Service, nasa 158 mga pulis na ang nagpositibo sa iligal na droga ang tinanggal naman sa serbisyo. Habang nasa mahigit 100 naman, 60 pulis naman ang kasalukuyan pa rin iniimbestigahan. Nanitigan ng pambansang pulisya na hindi legal ang operasyon ni Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino. Nagmaras ito sa isang bypass operation sa Maynila nitong Enero. Sa kabila nito, positibo naman si PAO Chief Persida Rueda Acosta na mapapawalang sala si Marcelino at ang kasama nitong Chinese national lalo't matibay ang hawak nilang mga ebidensya. Si Eunice Samonte sa detalye. Umalma ang Philippine National Police matapos makalaya mula sa kulungan ni Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino at ang kakampi umano nitong Chinese national na si Yan Yishu. Matatanda ang pinalaya ang dalawa matapos mapatunayan sa korte na walang sapat na ebidensya ang kasong isinamparito ng Philippine National Police at Philippine Drug Enforcement Agency kaugnay ng pagkakasangkot nito sa iligal na droga. No plan was ever presented by Lieutenant Colonel Marcelino. And actually, the judge is practically telling the defense counsel to present a certification or any authority that's stating that Marcelino should be there. But instead of presenting any authority,
they filed for a petition for review. Ayon kay Police Superintendent Enrico Rigor, Legal and Investigation Division Chief ng PDEG, walang koordinasyon at hindi legal ang operasyon ni Marcelino nang maaresto ito sa buy-bust operation sa lungsod ng Maynila January 21, 2016 kung saan nakumpiska sa sospek ang 76,698.7 na gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 380 million pesos. The said drugs was supposedly to be given to a certain Tony, not to any law enforcement agency. Ayon naman sa pahayag ni Public Attorney's Office Chief Attorney Persida Acosta, matapos dali ng dalawa sa Camp Aguinaldo para i-turn over sa AFP, matibay ang hawak nilang ebidensya na magpapatunay na ginagawa lamang ng opisyal ang kanyang tungkulin ng matagpuan sa drug operation ng araw na yon. The AFP has a blessings to both of them to do whatever surveillance, covert operation within the modernization law of AFP. Kasi may itaas sa batas kasi ng AFP na pati AFP kailangan tumulong sa war on drugs. Muli naman giniit ni Lieutenant Colonel Marcelino na lehitimo ang operasyon at posible nga umanong gumaganti lamang ang mga nasasagasaan niya noon sa operasyon sa iligal na droga, kaya gano'n na lamang ang kagustuhan nito na maibalik siya sa kulungan. Dinedicate ko talaga sa trabaho Hanggang sa bigla akong parang nag-break, parang namatay ba na wala ka nang magawa dun sa kulungan, and the only thing na pwede mo hinga ng tulong, Diyos lang So masakit, mabigat, pero ito rin siguro yung paraan para yung babalik ka sa Diyos. Nagpapasalamat rin ang Chinese national na si Yan Yishu matapos mapalaya sa salang di nila aniya ginawa. Kasi siyempre sarili ang buhay ko, siyempre lalapas din ako rito. Di naman muna inilahat kung saan ito tutuloy upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Para sa PTV News, Hinisa Monte. Pinag-aaralan ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre ang posibilidad na gawing testigo si Marine Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino sa kasong illegal drug trading na kinakaharap ni Senador Laila De Lima. Ayon kay Aguirre, dito malalaman kung bakit siya binisita ni De Lima nang makulong ito sa PNP Custodial Center sa Camp Crame at kung bakit magsagawa ng paggalugad sa New Bilibid Prison ay naitsapwera ang PIDEA at sinolo ito ng NBI at Bureau of Corrections. Ang reaksyon ni Aguirre batay na rin sa sinabi ni Marcelino sa kanyang affidavit noong habang siya ay nakadetain sa PNP Custodial Center, binisita siya ni De Lima at pinag-usapan nila ang tungkol sa sinalakay na shabu laboratory sa Kamiling, Tarlac noong 2014. Naungkat umano ni Marcelino ang posibilidad na napasok na ng sindikatong ng iligal na droga ang pambansang liderato at sumagot naman anya si De Lima at sinabing nakatitiyak siya na hindi sangkot sa iligal na droga si dating Pangulong Benigno Aquino. Ay ikinagulat ni Marcelino ang pagkakabanggit ni De Lima sa dating Pangulo, gayong hindi naman niya nasambit ang pangalan ng dating punong ehekutibo. Sa ngayon, ayon kay Aguirre, bibigyan niya ng pagkakataon na makapag-usap sina Marcelino at ang kanyang abogado na si Public Attorney's Office Chief Attorney Persida Acosta. Binigyan din naman ng Department of Health ang kahalagahan ng pagpapatupad ng nationwide smoking ban. Ayon kay Health Assistant Secretary Eric Tayag, maliban sa pagkakaroon ng smoke-free na kapaligiran, mababawasan rin po ang bilang ng mga namamatay